Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maambig ya kapusan at si kayo namin kapaborito, agon natin na Biyernes, Mayo 9, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, 3 most wanted person arestado ng Pulis Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Koordinasyon ng kapulisan at iba pang sangay ng gobyerno lalong pinatatag para sa mapayapang eleksyon. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, ekonomiya ng Pilipinas lumago sa first quarter ng 2025. Radyo Pangasinan Balita. Mga Pinoy na nasa India at Pakistan pinag-iingat ng Department of Foreign Affairs. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, relasyon ng China at Russia lalong pinatibay. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, Pinay, tennis player na si Alex Iyala bigo laban sa Ukrainian player. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, 2 BINI members na graduate sa senior high school. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, ating munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Biyernes sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir June, good morning! Yes, good morning. Para naman sa lagay ng ating panahon, sa araw po ng Friday. So, wala po tayong binabantayang sama ng panahon o low pressure area. Sa ngayon, umiiral pa rin itong ating easterlies, yung hangin na napakalinsangan, napakainit na nanggagaling na may silangan ng dagat Pasipiko. So, nakatapik ko yung ating easterlies sa ating bansa. At dahil dyan, magpapatuloy pa rin po yung ating bahagyang maulap, ang isang maulap na papawirin na may tsansa pa rin pulo-pulong pag-ulat at pagpulog, lalo na sa may dakong hapon o di naman kaya sa gabi. So, wala tayong gear warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating bansa. So, sa ating mga mangisda ay maaaya muna silang kumalaot. Ang ating agwat ng temperatura na inaasahan ay nasa pagitan ng 25 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating damang init sa araw na ito, heat index, ay nasa 43 degrees Celsius.
Ang araw ay sumikat kaninang 5:31 ng umaga at tulog naman 6:19 ng dakong hapon. Yan mo nang lagay ng ating panahon, ang tagapagpulat, June Soriano. Magandang umaga. Maraming salamat po, Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Labing isang minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, nasa detalye naman po ng ating mga balitang lokal. Sa mabilis na aksyon ng Lingayen Police Station sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Colonel Rolifar Capukyan, Provincial Director ng Pangasinan Provincial Office, 2 kabataang individual ang natukoy kaugnay sa insidente ng pagkawala ng gamit sa Municipal Social Welfare Development Office sa Barangay Poblasyon, Lingayen, Pangasinan. Banda alas 5:59 ng umaga, isang kawani ng MSWD ang nagsumbong ng pagkawala ng 4 na laptop, personal na alahas at cash money na nagkakahalaga ng 341,200 pesos. Sa paunang investigasyon, lumabas na maraming tao ang nakapasok sa gusali bago dumating ang mga otoridad, kaya't naapektuhan ang crime scene. Walang nakitang palatandaan ng parsahang pagpasok. Dahil sa mabilis na pag-aksyon, sa loob ng ilang oras, 2 kabataan ang natukoy at dinala sa Lingayen District Hospital para sa medical check-up. Sila ay dinala sa pangangalaga ng Women's and Children's Protection Desk at MSWD para sa tamang disposition. Ang aksyong ito ay isang halimbawa ng epektibong pagtutulungan ng kapulisan at komunidad upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa bayan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, bilang bahagi ng masusing paghahanda para sa nalalapit na 2025 national at local elections, matagumpay na isinagawa ng Pangasinan Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Rolifar Capukyan, Provincial Director, ang ika-4 na Provincial Joint Security Control Center meeting sa Magilas Multipurpose Hall, Camp Governor Antonio Uson Building sa bayan ng Lingayen. Katuwang ang ibang ahensya, pangseguridad at panghalalan. Pinangunahan naman ang meeting ni Attorney Erickson Organiza, ang Provincial Election Supervisor ng COMELEC at ng iba pa. Natibahagi rin sa pagpupulong ang command group ng Pangasinan PPO. Tinalakay sa nasabing pagpupulong ang mga mahalagang agenda tulad ng mga updates sa election areas of concern, pagbabasa ng opisyal na resolution, mga naitalang insidente ng pamamaril at iba pang election-related incidents at mga paalala at direktiba mula sa COMELEC. Layunin ng aktibidad na palakasin ang ugnayan ng bawat ahensya upang matiyak ang mapayapa at maayos na halalan sa buong lalawigan. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, muling pinatunayan ng PNP Pangasinan ang kanilang pagiging magaling sa pagsumpo ng kriminalidad nang matagumpay nilang arestuhin ang 3 pinakakilalang wanted persons ng lalawigan kamakailan. Sa pangasiwa ni PNP Provincial Director Police Colonel Rolifar Capukyan, ang mga operasyon ay nagresulta sa pagkakadakip ng top 1 most wanted person sa Barangay Angatal, Orbis, Tondo, Pangasinan. Ito ay may kasong 3 counts of acts of lasciviousness. Kasunod nito, nahuli naman ang top 6 most wanted person municipal level sa may Barangay Poblasyon, Mapandaan, banda alas 8:20 ng gabi dahil sa kasong lasciviousness conduct. At ang huling operasyon ay nagresulta sa pagkakatimbog ng top 3 most wanted person sa Barangay Pugaro, Dagupan City, banda alas 10:44 ng gabi dahil sa kaso statutory rape. Ang operasyong ito ay pinangunahan ng Dagupan City Police at Baguio City Police Office. Ang mga nahuli ay dinala agad
sa mga paggamutan para sa pisikal na pagsusuri at kasalukuyang nasa kustodiya ng manasabing istasyon ng pulisya para sa tamang disposisyon. Patuloy ang mahakbang ng Pulis Pangasinan upang tiyakin ang isang ligtas at maayos na komunidad sa lalawigan, lalo na ngayong papalapit ang pambansang halalan. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating tanggapin naman ang pag-uulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Patong-patong na kaso ang kakarapin ng isang construction worker matapos magpositibo sa kinasang drug bypass operation at makumpiska pa dito ang isang baril sa bayan ng Malasike. Batay sa ulat, pasada alas 9 ng gabi nang mangyari ang anti-illegal drug operation sa barangay Poblasyon. Nakumpiska mula sa suspect ang 2 plastic husay ng suspected shabu na may 7 gramo na nagkakalaga ng mahigit 48,000 pesos, isang 9mm pistolang baril at 5 bala nito. Ang suspect ay naharap sa mga populang kaso. Ako po si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Paborito. Maraming salamat, Kapaborito Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. 16 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Lumago ng 5.4% ang ekonomiya ng Pilipinas sa unang 3 buwan ng 2025 ayon sa Philippine Statistics Authority o kay PSA. Mas mataas kumpara sa 5.3% na GDP growth noong huling bahagi ng 2024. Ayon kay PSA Undersecretary Dennis Mapa, ang quarter-on-quarter growth ay nasa 1.2% na pinangunahan ng manufacturing, retail trade at construction. Bagamat mas mababa ito sa 5.9 growth sa parehong panahon noong nakarang taon, sinabi ng National Economic and Development Authority o NEDA na nagpapakita ito ng steady growth sa kabila ng world economic uncertainty dulot ng tensyon sa kalakalan sa pagitan ng US at iba pang mga bansa. Pangalawa ang Pilipinas sa pinakamabilis na lumago ang ekonomiya sa Asia sa unang quarter ng taong 2025, kasunod ng Vietnam na merong 6.9% at kapantay ng China na 5.4%. Ayon naman kay Undersecretary Rosemary Idilion ng NEDA, kailangan makamit ng bansa ang 6.2% growth sa mga natitirang quarter upang maabot ang target na 6% para sa buong taon. Hinikayat din niya ang pagpapalakas ng ugnayang pangkalakalan sa European Union, United Arab Emirates at Estados Unidos. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pinayuhan ng Department of Foreign Affairs ang mga Filipino na maging maingat sa pagtaas ng tensyon sa pagitan ng India at Pakistan. Ayon sa DFA, nasa kanilang monitoring ay wala pang mga Pinoy na nadadamay sa kaguluhan. Sinabi ni Foreign Affairs spokesperson Teresita Daza na kanilang pinayuhan ang mga Pinoy doon na maging vigilant. Maigpit din ang kanilang ginagawang monitoring at pakikipag-ugnayan sa mga konsulada na nakabase sa nasabing mga bansa. Radyo Pangasinan Balita. 2 individual naman na umano'y nagbebenta ng fraudulent SIM cards ang inaresto na matauhan ng NBI. Inaresto na matauhan ng National Bureau of Investigation ang 2 individual na umano'y sangkot sa pagbebenta ng fraudulent subscriber identity module o kay SIM cards. Kinilala ng NBI ang mga suspect na sina Marvin Eugenio at Mercedes Clemente. Parehong naharap ang may ito sa kasong paglabag sa Republic Act number 12010 o kaya Anti-Financial Accounting Scamming Act, Republic Act 10175 o kay Cybercrime Prevention Act of 2012 o kay 2012 at Republic Act 8484 o kay Access Devices Regulation Act of 1998 na may kaugnayan sa Republic Act number 10175. Naaresto ang mga suspect matapos ang ikinasang operasyon ng NBI Cybercrime Division at NBI Special Task Force sa bisa ng warrant
warrants to search, size and examine computer data na inisyu naman ng Caloocan City RTC Branch 123. Kasabay ng operasyon ay nakumpiska naman ang nasa 6,000 na suspected pre-registered SIM cards, 4 na set ng 32 port SIM banks at ilang set ng PC at CP. Tiniyak naman ng pamunan ng NBI na magpapatuloy ang kalintulan na operasyon upang masawata ang ganitong uri ng illegal na gawain. Radyo Pangasinan Balita. Pinatawan na ng perpetual disqualification and public service si Patrolman Francis Steve Fontanillas ang pulis na bumatigos sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naglabas ng desisyon ang National Police Commission o kay NAPOLCOM matapos ang serye na investigasyon at deliberasyon at tuluyang dinismiss ang bagitong pulis dahil sa iba't ibang kadahilanan. Kinabibilangan ito ng grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer at disloyalty to the government. Sa isinagawang en banc deliberations, naging unanimous ang boto ng mga NAPOLCOM officials laban kay Fontillas. Giit ni NAPOLCOM Vice Chairperson at Executive Officer Rafael Vicente Calinisan, ang naunang pag-resign ni Fontillas ay hindi nagpapawalang sala sa kanyang administrative at criminal cases na kanyang kinakarap habang siya pa ay membro ng Philippine National Police. Maalalang nag-resign ang kontrobersyal na pulis ilang linggo matapos na hayagang batikusin sina President Bongbong Marcos Jr. at maging ang pambansang pulisya na kanyang kinauugnayan dahil sa pag-aresto sa dating presidente. Kinalaunan, binatikos din niya sina PNP Chief General Romel Francisco Marbil, CIDG Director Major General Nicolas Torre III at PNP Spokesperson Brigadier General Jean Fajardo. Umaasa si Calinisan na magiging warning ito sa mga pulis. Giit ng NAPOLCOM Chief, istriktong ipatutupad ang no politics policy sa uniformadong hanay. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, tuluyan ng disqualified ng Commission on Election si Attorney Ian Sia na tumatakbong kongresista ng lungsod ng Pasig. Kasunod ito sa single mother joke nito na ang body shaming ng dating kasamahan. Ayon sa COMELEC 2nd Division, ang pahayag ni Sia ay hindi tama, subalit ito ay hindi makatarungan at nakakasakit ng prinsipyo para sa pagsusulong ng patas na halalan. Nakasaad pa sa nasabing resolution na ang pahayag nito ay ang bagsak sa standard na nais na magsilbi sa mamamayan. Magugunitang nagsampa ng disqualification case ang solo parents party list laban kay Zea dahil sa biro nito na isang kampanya sa isang kampanya kung saan ang mga single parent ay maaring sumiping sa kanya. Una nang ipinaliwanag ni Zea na ang pahayag niya ay hindi para siraan o kay i-harass ang mga babaeng solo parents kung saan sinisipa nito ang nag-upload ng video. Maaari pang umapila si Zea sa Korte Suprema at sakaling manalo ito sa halalan ay hindi pwedeng maiproklama hanggang walang desisyon ang Korte. Radyo Pangasinan Balita. 23 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating mga balitang pandaigdig. Nagkasundo sina Chinese President Xi Jinping at Russian President Vladimir Putin ng matibay na pagsasama. Sa ginawang pagbisita ni Xi sa Moscow ay pumirma sila ng kasunduan para sa mas malalim na samahan nila. Bago ang permahan ay nagkaroon ng pulong ang dalawang leader na aabot sa halos 4 na oras. Ang nasabing pag-uusap ng dalawa ay kasunod ng walang katiyakan sa pahayag ni US President Trump na America First Diplomacy. Ayon kay Putin na ang foreign policy partnership sa pagitan ng China at Russia ay siyang susi para magkaroon ng katahimikan sa buong mundo. Giit ni Xi na ang nasabing samahan ng dalawang bansa ay makikinabang ang lahat. Nasa Russia si Xi para sa kanyang 4 na araw na state visit kung saan kabilang siya sa dadalo din sa Victory Day Military Parade ng Russia. Radyo Pangasinan Balita.
Wala pa rin napipiling bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika sa ikatlong botohan ng Papal Conclave ngayong kahapon. Okay, kahapon ng Mayo 8. Ito'y matapos na itim na usok ang lumabas sa chimnea ng Sistine Chapel na senyales na wala pang napipili ang mga cardinal. Sinunog nila ang mga balota at hinaluan ng mga chemical para ipakita kung paano ang proseso kung saan ang itim na usok ay senyales na wala pang Santo Papa. Subalit kapag puting usok ang lumabas, senyales ito na mayroon ng napiling bagong pontiff. Nang sinimulan o kay Mayo 7 nang sinimulan ng kabuang 133 cardinals na mababa sa 80 taong gulang ang pagpili ng ika-267 na Santo Papa o kay successor ng pumanaw na si Santo Papa Francisco. Naghanda na ang mga cardinal para sa susunod na botohan. May pagkakataon naman ang mga cardinal o kay Princess of the Church na bumoto ng hanggang 4 na beses hanggang sa makakuha ang isang papal candidate ng 2/3 majority votes. Sa may St. Peter's Square naman, libo-libong mananampalatayang matyagang nag-aantay sa paglabas ng usok mula sa kapilya para sa pag-anunsyo ng bagong Santo Papa. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, nagtipon ang grupo ng mga kababaihan sa St. Peter's Basilica at nagpalabas ng pink na usok kung saan nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa patuloy na pagkakait sa kanilang karapatang maging bahagi ng simbahan. Ayon kay Miriam Dignan ng Richard Institute, nakapagsalita ng protesta, ipinahayag nito sa mga cardinals na hindi umano nila maaaring isang tabi ang kalahati ng populasyon ng mga mananampalataya upang magdesisyon sa kinabukasan ng simbahang Katolika. Tanawagan din nawa ito ng pagbabago sa kabila ng panganib na pagkakadakip ni Dignan noong 2011 matapos nitong magpumilit na pumasok sa Vatican para personal na ihatid ang kanilang petisyon. Ayon pa sa mga ito, ang mga kababaihan umano ay may mahalagang papel noon sa simbahan bago pa mareforma ang medieval na siyang nagpalakas ng kapangyarihan ng mga lalaki sa pamumuno sa simbahan. Gayunpaman, hanggang ngayon ay hindi pa rin pinapayagang maordinahan ang mga kababaihan kahit na marami sa kanila ay may mataas na antas ng tinapos sa pastoral at pag-aaral. Bagamat may ilang hakbang na ginawa noon si Pope Francis sa pagbibigay ng mas mataas na papel sa mga kababaihan sa simbahan tulad ng pag-imbita sa kanila sa synod at pagsusuri sa posibilidad ng pagiging diakonesa, nananatiling sarado pa rin ang pintuan sa kanilang ordinasyon bilang mga pari. Radyo Pangasinan Balita. Dalawamput 8 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang sports. Natapos na ang kampanya ni Pinay tennis star Alex Ayala sa International BNL de Italia sa Rome. Ito ay matapos na talunin siya ni Mata Kostyuk ng Ukraine sa score na 6-0, 6-1 sa unang round ng torneo. Dahil dito ay natapos na ang mga laro ni Ayala sa WTA 1000 tournament at pinaganda na lamang nito ang French Open. Umabot lamang sa 10 minuto ang laro kung saan dominado ng Ukrainian ang laro. Naging malakas ang world number 27 sa mga serves kaya nakayanan ni Ayala na nasa world number 70. Susunod na makakaharap naman ni Kostyuk si Leylah Fernandez ng Canada. Radyo Pangasinan Balita. Inanunsyo naman ng Golden State Warriors na hindi makakapaglaro ng isang linggo ang kanilang star player na si Stephen Curry. Ayon sa kupunan na nagtamo ito ng grade 1 hamstring strain na kanyang nakamit sa Game 1 Western Semifinals nila ng Minnesota Timberwolves. Dahil dito ay maaaring hindi makapaglaro si Curry ng Game 2 hanggang Game 4 pero depende pa rin sa approval ng kanilang doktor. Dahil sa kawalan ni Curry ay nakatuon ngayon ang mga mata kay Jimmy Butler na noong Game 1 ay mayroon itong 20 points, 11 rebounds at 8 assists. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, 2 miyembro ng P-pop girl group na BINI
ang nakamit ang kanilang tagumpay matapos magtapos o kay gumraduate sa senior high school. Sina Joanna Robles at Gwen Apuli ay nagtapos mula sa Japanese Philippines Institute of Technologies Training and Services Incorporation, kung saan pareho silang kumuha ng Humanities and Social Sciences strand. Tumanggap din sila ng Youth Leadership Excellence Awards at Special Citations para sa kanilang kontribusyon sa larangan ng arts, media, and entertainment. Ayon sa dalawa, hindi naging madali ang pagsabayin ang kanilang pag-aaral at karera bilang performers, ngunit importante para sa kanila ang makatapos ng pag-aaral. Ipinahayag naman ni Joanna ang interest niyang kumuha ng mass communication o negosyo sa koleyo, habang nais naman ni Gwen na kumuha ng interior design. Para sa dalawa, ang pagtatapos ay hindi lang para sa sarili, kundi katuparan din ng pangarap ng kanilang mga magulang. Radyo Pangasinan Balita. Sumain nyo ang mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang si Kapaborito Ding Aquino at sa ating technical side si Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor de Gaspidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. Etsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. My